Guys, usap tayo. Seryosong health concerns. Pagiging vlogger, food vlogger, actually merong mga benefit. At the same time, meron din downside. So yung mga downside na yon mostly concerning sa mga health problems. So dahil nga sa araw-araw na lumalabas kami upang matikman ng mga iba-ibang pagkain, pumupunta sa mga iba-ibang restaurant, na-expose din sa mga external factors like yung init ng araw, ng ulan, ng iba pang mga factor na pwedeng makaapekto sa health namin. Kilala ko nga si Papa MJ. Papa MJ, so shoutout sa inyo. Napag-usapan namin kung ano ba yung mga nagiging problema ng mga food vlogger, particularly sa health nila. So number one nga, since ang dami namin kino-consume na pagkain, iba-iba yung mga natitikman namin mga rekado. Isa sa mga nagiging problem namin yung indigestion at saka yung in particular sa liver. So andyan na nga yung mga tumataas ang mga numero sa mga laboratory results, in particular to liver concerns and sa stomach. This is actually from them. Binigyan niya sa akin upang matikman ko. And at the same time, matulungan din ako sa mga health concerns nga. So una sa mga produkto na gusto kong i-introduce sa inyo, itong Lucent Glutathione. This is 100% made in the US of A. Alam naman natin guys na ang glutathione, it helps make our liver healthy. At the same time guys, si Papa MJ matagal na po nila itong trusted product. May mga testimonials din sila from their clients testifying that from hormonal imbalance or may mga PCOS concern, they were able to conceive and give birth sa tulong ng glutathione na to. Now, the second product that I want to introduce guys is this Pure Beauty Collagen na powder. This is a Japan quality marine collagen peptide powder mix. Now, for this one, since this is collagen, it also helps in anti-aging. Ako guys, being admittedly na nagkakaroon na rin ng edad, malaking tulong to, lalong-lalo na ako ay bumibigat. So, mga joints natin dyan nagkakaroon ng karamdaman. So, this can actually help yung joints, bones, and quality ng hair. Now, alternatively, itong box na to, it contains 10 of this bottled Pure Beauty Collagen na ready to drink. So yun guys, similar to this one, this is also 100% made in Japan. This is a ready-to-drink version naman ng collagen. So yun guys, if you're interested to know more about this, these products has helped me feel healthy and at the same time feel secure na kahit ano man yung feature namin na food restaurant or pagkain na titikman namin, I feel that I have a healthy liver, a good stomach digestion system dahil nga sa tulong ng mga products na to. Mag-ingat lang tayo guys dun sa mga fake pages that are selling this one. If you wanna try this one, make sure to check out po yung fan page. We're gonna be including in the description below. This is Pure Beauty Collagen Philippines. And then sa Shopee, check nyo po yung Gandang Filipina shop. Thank you so much for watching. Until our next discovery, please share this video. Peace out. Bye guys!